And now, it's time for SPG. As in, Super Packinern Secret File. Bumili ako ng kiss. Oo, bumili ako ng halik. Hi DJ Rocky, itago mo ko sa pangalang Paul. And this is my SPG. As in, Super Packinern Secret File. Ito lang talaga ang masasabi ko. Ang bobo ko dati. 5 years old pa lang kasi ako noon. Ganito kasi ang nangyari. Pinabili ako ni mama ng kiss. Yung tigpipisong junk food. At that time, hindi ko alam yun. Ang alam ko, bibili ako ng kiss. As in halik. Di eto na. Pumunta ako sa tindahan. Bumili ako. Sabi ko, pabili nga po ng kiss. Tapos may batang babaeng lumabas. Ano yon? Pabili ng kiss. Sabay abot ng 5 piso. Medyo loading din yung batang babae. Bata, pabili ng kiss. 5. Sabi ko. Kasi parang gulong-gulo siya, hindi niya rin alam kasi yung binibili ko. So, ang ginawa niya, bumungad siya sa butas ng bilihan. Tas, ngumuso. Ayun, kinis ko siya ng 5 beses. Tapos biglang nakita nung nanay niya. Aba, nagalit. Gulat ako, nagpuputak-putak yung nanay niya. Takbo ko sa bahay namin, di ko talaga alam kung anong mali ko. Pagbalik ko sa bahay, syempre, normal lang. Nakita ko ni mama. Oh, asan yung pinabili ko? Nagtatakang tanong ni mama. Lumapit ako sa kanya. Tas, hinalikan ko siya ng 5 beses sa labi. Di nagulat naman si mama. Ano yon? Ba't mo ako kinis? Tas sabi ko, Mama, sabi mo, bumili ako ng kiss. Nagalit pa nga yung nanay ng bata Bumili lang naman ako ng kiss. Pagkasabi ko nun, biglang nanlaki ang mga mata ni Mama. Tas bigla siyang humagalpak sa tawa. Ako naman, takang-taka. Agad din napatahimik si Mama. Sumugod kasi yung nanay ng bata. Ayun, nagkausap yung dalawa. Tas biglang natawa yung nanay. Instant best friends na sila. 12 years old na ako nang malaman kong chichirya ang kiss. Ang sad lang kasi ang aga kong nawalan ng first kiss. And idagdag ko lang, tomboy na yung babae ngayon, hindi kami naging magjowa. Ngayon, hindi lang na ako kumikiss, kundi nagda-dive pa. Eto po ang aking malupit na kabubuhan nung ako'y bata pa. At sana may natutunan kayo. Muli, ako si Paul at ito ang aking SPG. As in, Super Packinern Secret File. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.